Good morning everybody, my name is Michael and you can call me Kahel. So welcome to my YouTube channel. So way back in 2017 yung last teaching experience ko. Pag pumapasok ako sa loob ng classroom, ang lagi kong sinasabi, what will you say? Sasabihin ng mga estudyante, good morning sir, good morning classmate, mabuhay. Okay, very good. Can you please be seated? Okay, so let's have a recall about polygon. Can you define what is polygon is? Sasabihin nila. If you see the word poly meaning many and gonyan meaning angles. Therefore, the definition of polygon are many angles. So, pag-uusapan natin yung mga angles. So, ito yung shape, ito yung symbol ng angle. Two lines intersect at a common endpoint, which is the vertex, is called angle. Naintindihan? So, ayan ang angle. Tapos daw, yung sa number 129, makikita mo daw yung angle doon. Like, for example, si 1. Ayan, 1 lang yung angle niya. Tapos si 2, ito, 1, 2. Ito naman si 3. 1, 2, 3. Nakita mo? So, hanggang 9, may angle dyan. Nakita mo? Okay, next. Okay, next. Pag nag-create pa tayo ng another line doon sa angle, ang tawag na, parang mali ako napanapan. I'm sorry. Ayan. So, ano ng shape yan? Is a triangle. Can you define what a triangle is? Pag sinabing triangle, having 3 sides of a polygon, having 3 side angles and vertices. 3 side angles and vertices. Naiintindihan? So, pag sinabi naman, pag sinabi naman 4 na side ng polygon, ano na ang tawag? Ang tawag na ay, Ang tawag na ay quadrilateral. Okay? 4 sides of a polygon is called quadrilateral. Yung first na letter pa lang, quad, represent as 4. Kasi ito yung ating 4 na vlog as a teachers. Okay, so, can you define what it... ang ating objective pala, kailangan nating masabi today. Ang objective po natin today is define what is quadrilateral. Tapos ipapakita ko sa inyo yung family tree ng quadrilateral. At yung shortcut, paano mo ma-perfect yung pa-quiz ni teacher mamaya. Ayun muna yung objective natin today. Okay? So, can you define what is quadrilateral? Having 4 side of a polygon, which is quadrilateral. Ngayon, alam niyo ba yung shape ng quadrilateral? Maraming nagkakamali dito, kaya dapat alam nyo. Ganito ang shape ng quadrilateral. Okay? Ganito. Okay. Ganyan ang shape ng quadrilateral. Okay? Quadrilateral, ito yung shape. Next natin na ipapakita ay C. Sino to? C? Sino to? C? Wait. Si parallelogram. Si parallelogram daw. Can you define what is parallelogram? Can you define what is Can you define what is parallelogram? Okay, pag sinabi daw natin parallelogram, ano yung sinabi? Parallelogram. Pag hindi mo alam yung definition ng parallelogram, pero dapat alam mo yung shape ng quadrilateral, ma-define mo na siya as a parallelogram. Kasi mapansin mo, meron siyang 2 line. Ito yung unang line, which is parallel. At itong line na to, which is parallel ulit. So, the definition of a parallelogram are 2 lines are parallel. Naiintindihan? Okay, next natin na ipapakita ay sino to? Si trapezoid. Okay? Can you define what is trapezoid? So, si trapezoid mukhang bahay. Naiintindihan? So, anyone define what is trapezoid is? So, kung ito ay 2 pairs of parallel, siya naman daw ay isa lang. So, ito. Yun. 1 pair of parallel.
trapezoid. Naiintindihan ba? Naiintindihan? Okay, next. Natin ipapakita ang mga four side ay sino to? Sino yung may nakakakilala ba dito? Si rectangle. Okay, very good. Can you define what is rectangle? So, rectangle po ay four right angle. Ang best definition ni rectangle ay meron siyang four right angle. Naiintindihan? Okay, next. Oh, hindi ko ma-identify. Okay, ito. Ito naman ay si rhombus. Si square na mukhang rhombus. Okay. Can you define what is rhombus? Can you define what is rhombus? So, pag sinabing rhombus, all sides are congruent. Tandaan niyo yung word na congruent. Best definition ni rhombus ay all sides are congruent. Naintindihan? At ang isa pa ay si, ito kilala nyo to. Hindi pwedeng hindi. Kasi lagi siyang ginagamit. Okay, sino siya? Si square. So, yung definition ni square ay itong definition ng dalawa. Okay. Kailangan nakaganyan. Nakaganyan. Naka-arrow. Ayan, naka-arrow. Naka-arrow. So, tandaan mo na ang definition ng square ay si square have four right angle and four side are equal. Okay, again, kasi mamaya pag magpapaquiz si teacher, sasabihin, identify the following. Pag sinabi niya, four right angle and all side are equal, si square ang isasagot mo. Pero pag four right angle, si rectangle, at all side are congruent, si rhombus. Two parallel line are parallelogram. Kung ang pag one term, yun, hatak mo na agad si trapezoid na mukhang bahay. Naiintindihan? So, bakit naging ganito yung side ni quadrilateral? Kasi, pag daw nag-create ka ng imaginary line, makikita mo tong mga anak niya. So, yung mga anak niya. Like, for example, mag-create ka ng line dito. Yan. So, mukha siyang trapezoid na binaliktad. Nakita mo yon? So, pag nakita mo yun, magaling ka. Tapos, kung ito naman, mag-create ka ng line dito, imaginary line, mukha na siyang parallelogram, di ba? Okay, next, pag nag-create ka pa ng medyo mahaba-haba dyan, tapos pinutol mo to, which is the height, pag alam mo na, ang makikita mo ay si rectangle. Tapos ito si rhombus, saka si square, kasi parang gumaliktad na, medyo gumanon lang, yun yung rhombus. Naintindihan? So makikita mo na yan dyan sa loob na, ayun square na siya. Tapos gusto mong i-ganon, si ano na yon, si rhombus. Naiintindihan? So meron lang akong ipapasok na line. Sino to? Si rectangle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So may 9 na quadra, at may 10 kabayo. So, hindi ko na sasabihin kung sino-sino yun, kasi alam na nila yan. Okay, so paano mo daw pagkakasyahin yung 10 kabayo sa siyam na quadra? Anyone? Volunteer? So, masaya kasi ito pag talaga may mga estudyante, kasi kung ano-ano yung mga iniisip nila. Again, so may 10 kabayo, so paano mo siya pagkakasyahin sa 9 na quadra? Okay, so ganito ang isasagot mo. I-spell mo yung 10. 10 horses. Horses. So, nagkasya na yung 10 kabayo doon sa siyam na quadra. So, yun lang naman, para mapasok ang sa quad. Anyway, may mga, it's up to you kung gusto nyo i-apply. Kung ayaw nyo naman, it's okay. Basta yun lang naman. And next, yung technique, paano natin ma-perfect yung exam ni teacher. So, lahat ng statement na pataas, ang isasagot mo ay always. Like, for example, sinabi sa quiz na, square is a rectangle, always true. Naiintindihan? Kasi nga naman, di ba, meron siyang for right angle. O, di, tama. Pag sinabing square is a rhombus, yes, kasi all sides are equal. Di ba? Okay. So, lahat ng statement na pataas,
ay always true ang isasagot mo. Naintindihan? Okay, pag ang statement naman daw ay pababa, okay, ang isasagot mo ay sometimes. Sometimes lang. Okay, like for example, parallelogram is a rhombus sometimes kasi pababa yung statement. Okay? Pag pababa yung statement, sometimes ang isasagot mo. Again, quadrilateral is a parallelogram, pababa yung statement. Kaya ang sasagot mo ay sometimes. Naintindihan? Pero pag malayo, X na lang natin, pag malayo, trapezoid is a rectangle, never ang isasagot mo. Naintindihan ba? So, pag nakita mo yung pattern na yon, perfect ka na sa quiz ni teacher. Okay ba? So, ay wait, may nakalimutan ako. Kilala niyo ba siya? Si Kite. Kasi daw nowadays, hindi na daw pwede i-consider si Kite na quadrilateral. Kasi kung ano-ano na yung mga shape ng kinds ng kite na ginagawa natin. May mga butterfly na, di ba? So, ayun na. Pero kung sinabi naman ni teacher na kasama siya, go ahead. Basta si kite ay no parallel involved, pero yung kanyang adjacents are congruent. Naiintindihan ba? Yung side na to ay, okay, pansinin mo what kinds of triangle according to the side. Mukha siyang isosceles. Pag isosceles defined as two sides are equal. Pag no side daw is kalin. Pag three side are equal, ang tawag ay equilateral. Naintindihan? Okay. Kasi baka, gusto ko rin to kasi ipasok kasi baka sa next demo natin is yung 6 trigonometry function or logarithm yung gusto kong i-next. Okay? So, punta tayo dito sa quiz. Sa quiz ni teacher. Ay! Grab ako! Yan na naman, baliktad na naman. Okay. Nakita mo ba? So, basahin lang natin yung tanong. Medyo dito nga. Ay! Sorry. Hawakan ko na lang. Hindi. Wait. Okay. Yan. So, yung ang tanong niya ay, sorry. Complete each statement with the words always, sometimes, or never. Okay? So, unang tanong. Trapezoid is a blank, a square. Okay, kailangan pala natin bumalik dun sa shape. Para ma-identify natin na, okay, kasi dapat memorize mo tong family tree ng quadrilateral para pag sinagot mo sa yung quiz, alam mo na agad. Okay, ang tanong kasi, si trapezoid daw is a square. Okay, ang layo, di ba? Ang layo. So, ang isasagot mo ay never. Okay. Next, nakita ba? Si square is blank a rhombus. Si square is a rhombus. So, pataas yung statement, ang tamang sagot ay always. So, always. Isasagot mo ay si always. Okay, next. Nakita ba? Oh, parallelogram is a rectangle. Parallelogram is a rectangle. Parallelogram is a rectangle. Parallelogram is a rectangle. Pababa. So, sometimes. Sometimes ang isasagot mo. Okay. Next. Rectangle is a trapezoid. Nakita ba? Si triangle daw is a trapezoid. Si rectangle is a trapezoid. Rectangle is a trapezoid. Ang layo. So, never. Naintindihan? Si rhombus is a square. Si rhombus is a square. Pababa yung statement. Pababa yung statement. So, ang sasagot mo ay sometimes. Okay. Si rhombus is a parallelogram. Rhombus is a parallelogram. Pataas. So, always true. Always true. Square. Nakita mo ba? Ang gulo-gulo ko. Si square is a rectangle. Square is a rectangle. Pataas. Si square is a rectangle. Always true. Okay. Next, si square is a parallelogram. Si square is parallelogram. Pataas yung statement. Square is parallelogram. Always true. Diba?
Next, si rectangle daw is a square. Si rectangle is a square. Pababa. So, sometimes, rectangle is a rhombus. Rectangle is a rhombus. Si rectangle is a rhombus. So, sometimes. Okay? So, ganun lang siya kadali. So, may tanong ba? Wala. Okay, so pag nahanap mo, again, yung statement ay pataas, always true. Pag pababa ang statement, sometime. Pag masyadong malayo, ang sasagot mo ay never. Naintindihan ba? Okay. Ay, buti naman nakisama ka dyan. Okay, ito pa. Pero this time around, isasagot mo true or false. O the opposite side of parallelogram are parallel? Yes, kasi yun yung definition ng parallelogram. Tama? Next, all rhombuses are not square. Si rhombus are not square, kaya ang tamang sagot ay yes. Di ba? All rhombus are not a square. Ang tamang sagot ay true. All square are rectangles. Square is a rectangle? Yes. Some parallelogram are square. Yung parallelogram nasa taas, tapos nasa baba yung square, di ba? Nakita mo doon kahit hindi mo alam, pero na-memorize mo yung pattern. So, si parallelogram is some parallelogram are square? Yes. True ang sagot dyan. Some quadrilateral, yung nanay, nasa taas, ay parallelogram? Yes, true. So, lahat ng sagot dyan ay true. Naiintindihan ba? Kita ba? Okay, so may tanong ba? Wala na. So, kung wala na, okay, ipasok natin si X. Kasi, masarap kasi pag-usapan pag si X. Ipapasok lang natin siya dito. Kasi, di ba, alam natin na ang opposite side ay congruent. So, kung ipapasok natin si X dyan, at ito, kasi lumalabas to sa board exam, kaya kailangan alam mo, tandaan mo dahil equal sila, nakikita. So, magiging 3x minus 1 equal to 2x plus 7. So, combine like term lang, to 3x minus, kasi any number transposed to the right or left side, always change the sign. So, magiging 2x equal, bring down 7, yung negative 1, ililipat mo na magiging plus. Okay, so magiging x is equal 7 plus 1 is 8. Naintindihan mo? So, si x is 8. Naintindihan? Ngayon, isa-substitute natin yung x is equal sa dito. So, 3 times 8 will be ilan? 24. Minus 1, 23. So, 2 times 8 will be 16 plus 7. 16 plus 7, 23. Okay? So, sinabi ko to kasi lumalabas to sa board exam. Isa pa sa mga lumalabas na board exam. Tapos na lang. Like for example, ito daw ay 50. Tapos, twice siya ng second and third angle. So, ito ay 100. Ito ay 100. Si x ay hinahanap. So, ang gagawin mo dyan, 50 plus 100 plus 100 plus 100 plus x, kasi hindi mo pa alam yung value nito, is equal to 360. Kasi alam mo, ang shape ng buong triangle ay 360 na hindi. So, i-add mo lang yan. So, magiging 250 plus x, 360. So, x equal to 360, minus mo, kasi itatranspose mo yan dyan, and positive to magiging negative will be, so, magiging, what will be? 100. Tama ba? 250, 110. Naintindihan? So, ayun yung tamang sagot. So, pag binaglagay mo dito 110, ang buong side ng angle ay 360. So, lumalabas siya sa board exam. Please, pag nakita mo yung quadrilateral, isagot mo agad 110. Kasi paulit-ulit lang naman yung exam ni PRC. Kaya, be aware. Bye-bye! So, I hope na may natutunan po kayo this day in spite of everything. Salamat!